Maganda nga ba yung funny pick ng Onyx PH or sadyang mas malakas lang talaga ang Blacklist? Sa Mobile Legends Guide na to, pag-uusapan natin yung Game 2 ng laban ng Blacklist at ng Onyx. Pero bago tayo magsimula, gusto ko munang malaman nyo na lahat ng sasabihin ko dito ay base lang sa opinion ko. Okay, let's go! Ang nagdidikta ng laro, parang ganito na nga. Oh, it's Oh! Pinagsasamak-samak si Baloyski doon. Sakto ka kabili na kasi din. Simulan muna natin sa drafting. Sa buong series na to, inopen ng Onyx yung Estes ni Venus. Ibig sabihin, plano nilang sirain ang Ubistrat. At dahil open din ng Matilda, kaya yun ang priority pick ng Onyx. At pagdating naman sa Blacklist, ang usual priority pick nila is Estes tsaka Paquito. Pagdating naman sa Onyx, maganda rin yung sagot nila dito. Tamos ang itatapat nila kay Paquito at Nathan naman para sa mid lane. At dahil nga Ubistrat ang Blacklist, kaya hindi mawawala ang Alice. Inalis din ng Onyx yung mga marksman hero ni Wise, kaya naging ending niya is yung Brody. At ang hindi nating inaasahang pick ng Onyx is yung Fanny, at ang tinapat naman nila sa Alice ay yung Kaja. Pero para sa akin hindi maganda yung Kaja pick dito. Dahil nga wala namang kasamang mag-burst yung Kaja, kaya mas maganda kung nagharit na lang or Lunox. At dahil nga nag-pick ng Fanny yung Onyx, kaya kinounter agad yun ng Kufra. Tingin ko kung last pick ang Onyx sa laro na to, hindi kukuha ng Kufra ang Blacklist. Possible na Chu or Martis ang magiging pick nila. Ngayon punta naman tayo sa early rotation ng bawat team. Dahil nga malakas sa early game ang lineup ng Onyx, kaya magiging aggressive agad sila dito. Makikita agad natin yung double invade na gagawin ng Tamus tsaka ng Matilda. At dahil nga mabilis lang bumack up yung Fanny, kaya dalawang jungle creeps agad yung mawawala dito kay Brody. Talaga. Grabe talaga dito. Ano pa kayang sorpresa? Oh, The surprise pick. teka lang. Yung, di pa nga ako nakaka-recover dun sa kanina. Meron na mapani. Okay. Wait. So, let's try to make sense out of this. Kasi yung ibang lanes, nandiyan na yung standard Alice pa rin para doon kay Oheb. This time, Kaja. Na alam natin ay lamang sa laning stage siya. Sa laning stage over the Alice. At eto na si Kyrie. Oh no, okay. Sa bagay, si Spider-Man. Alam Iba mo na. talaga si to. Si Kyrie, ano eh. Spider Kyrie. Spider-Man eh. Kyrie na. Pero yung for Blacklist International dito, it makes sense pala talaga yung funny pick ng Onyx kasi yung Talaga ba? yung crowd control kasi nila dito is yung Kufra lang. Pero medyo mahirap kasi talaga mag-pull off ng funny. Kasi may ano yan eh. Alam mo parang perfect sa Onyx yan. Kasi nga split eh. Kumbaga pinalitan niya lang yung Ling eh. Nabas kasi yung link. Ginawa lang yung dalawa yung tali eh, no? Ito yung ano eh. Ito yung dating version ng Ling. Dahil sa double invade na ginawa ng Onyx, sa 2-minute mark paglabas ng unang turtle, hindi pa magle-level 4 si Wise. Ang problema nga lang, dahil nagre-rely sa blue buff ang Fanny, kaya bago sila kumuha ng turtle, kailangan meron siyang blue buff kung sakaling magkakaroon ng teamfight. At dahil medyo maaga tatanggihin ni Bimo yung turtle, kaya mapipilitan silang i-reset yon. At dahil nga kapag nag-level 4 na ang Estes ni Venus, magsisimula na rin silang kumuha ng objective, kaya ito yung nangyari. Price effect, yes. Pero Tama pagdating ka, sa tama. late game, yun yung magiging problema nila. Kasi we know Fanny more on the early game kasi ito eh. Yes, and looking at the other heroes of Onyx Philippines, early game nga din talaga. Like yung Kaja, pati yung Thams. Sasabihin mo meron naman, masakit naman sa late game, pero hindi kasing sakit ng isang Alice. Siguro, meron pang Estes, di ba? Estes Brody. Again, another Ube strat mula sa Blacklist International. And I wonder what the Fanny can bring. Although, ito yung maganda sa Fanny. Pag nag-group up nga naman, dahil Ube, mas maraming beses magpo-proc yung blades. Yes. And syempre, mas maraming energy. Yeah, mas maraming energy, mas marami ka ring damage output. Let's see. This is still Wise sa kanyang Bruno na pwedeng habulin yung Fanny kapag umabot Brody, yung passive. Sorry, Brody pala. Bruno tuloy. Ayun na nga. Brody, Wise, makukuha niya yung turtle at eto na ang pag-arangkada ng Blacklist International. Kung napansin nyo doon, hindi na naagaw ng Fanny yung turtle tapos sumablay pa yung cable niya. At dahil nga namatay siya, ibig sabihin hindi sila pwede maging aggressive hanggat wala ulit siyang blue buff. Pagdating naman sa top lane, maganda sana yung gagawin dito ni Edward. Mapapatay niya yung Tamus, ang problema nga lang, mamamatay din siya. At dahil nga lamang yung minion wave niya, ibig sabihin mamimiss out niya yung isang buong wave.
Pagdating kay Tamus, aabutan niya pa yung dalawang tangke na yon na magiging dahilan kung bakit mas tataas yung level niya kaysa kay Pakito. At dahil wala pang objective na kukunin, kaya wala pa ganong aksyon ang mangyayari. Pero maganda pa rin yung gagawin ni Kyrie dito. Dahil nga nakabantay na yung blacklist sa Turtle, kaya ibig sabihin pwede siyang kumuha ng mga jungle creep sa side ng blacklist. Isa yun sa dahilan kung bakit mas lalamang ang Fanny kaysa kay Brody. Pero dahil nga alam din ng blacklist na importante ang blue buff sa Fanny, kaya kailangan din nila i-contest yun. Ang problema nga lang, ito yung nangyari. Sakto pa rin kasi yung Brody pick eh. Oo. Na aabot yung damage output kapag natamaan ng stacks. I agree ako sa inyo dyan eh. Kasi parang sabihin, nga eh, nakakagulat makita ng Fanny for sure. Pero I always ask, maganda ba talaga yung Fanny pick? May, again, theoretically speaking, maganda siya kasi pag nag-group up nga yung Blacklist International, may extra energy ka, tapos makakapag-unli dash ka, technically speaking. Pero, meron pa ring factors na nandyan yung Kufra. And most importantly, I think yung talagang crucial dito is yung Pakito. Yes. Kasi may constant knock-up eh. Yeah, merong solo targeting stun. Pero makikita natin yan as Dlarsky will pop the vengeance. Ito si Wise sa kanyang mga first skill at Yun sa na. kanyang ultimate. At ito na yung torn apart memory. Kyrie tatamaan naman dito. Habang si Hatred, Divine Judgment sabay. Syempre yung Rat Sanction. Kakakuha lang ulit ng blue ng Fanny tapos namatay ulit siya. Ibig sabihin maihinto na naman yung pagiging aggressive nila. Buti na lang nakabawi sila kahit papano nang mahatak ni Hatred si Wise. At dahil nga open na yung Turtle, kaya makikita nyo dito both teams magsiset na para sa Turtle. Pero maliban doon kung mapapansin nyo, hindi nila mamadaliin yung Turtle. Both teams gusto nila bago sila sumabak sa Turtle, merong buff yung core nila. Dahil nga possible na magkaroon ng teamfight sa Turtle, kaya kung meron silang buff, mas malaking advantage yon. Ang problema nga lang, masyadong maaga mababawasan yung buhay ng Kufra. At dahil hindi naman siya yung priority na gamitan ng ultimate ng Estes, kaya ito yung nangyari. Problems now at Onyx Philippines facing. Pero kasi naipanalo na yung laning stage eh. Kung titignan natin yung mga side lanes like Dlarsky having level good amount of farm, tapos si Hatred din doon. Tapos ganda ng flicker din ng by the way ni Hatred. At makikita natin na lumalamang yung Onyx Philippines ng kaunti dito sa Blacklist International. For Onyx dito, ang kinagandahan is majority of the players ng Blacklist International is nakafocus mainly kung kailan papasok si Kyrie, but they have to take note na meron din Baloyski. So si Baloyski dito siya yung magiging possible additional damager later on. May late game. Yes. Gusto ko rin idagdag doon kay Baloyski na may Divine Judgment pa rin. But okay. Natulak dito si Haji. And yung damage yung Kaja dito, yung nagiging key ng Onyx, kasama na din ng Nathan. Now, Blacklist International, they will Nakuha ng Onyx yung Turtle, napatay nila yung Kufra, at kung mapapansin nyo sa top lane, sinozone na ng Tamus yung Pakito. Maliban doon kung makikita nyo, babawasan ulit ng Fanny yung jungle creeps ng Brody. Pagtapos mabasag yung top lane, maghihintay na naman tayo para sa next objective. Ang magiging problema nga lang ng Onyx, saktang mawawala yung blue buff ng Fanny kapag nag-up yung Turtle, kaya ito yung mangyayari. Nababantayan din si Alice. May napapansin ako madalas sa Blacklist International, Chantel and Wolf. Ito na yung mga time na siguro after 1 minute pwede na sila magsama-sama. Ang sakit na ng damage output nito. Meron kang Alice na ngayon. But again, the problem is pwede silang hilain, pwede silang liparin. May Matilda pa pala. May push and pull eh. May push and pull ang Onyx. That's why ngayon ko lang nakikita ang Blacklist na sila yung nagre-react this time. Yep. Sa 7-minute mark. Oh, okay! At ngayon, may Divine Judgment pa. Haji will flicker out to safety. And again, going back to my point, nagre-react sila sa ginagawa ng Onyx. Yeah, yun yung hindi talaga masyadong ginagawa ng Blacklist International kasi usually sila talaga nagbibigay ng tempo. So for Blacklist dito, all they have to do is hinga muna sila sa binibigay dito ng Onyx sa kanila. And for sure, they have to rotate on somewhere else na hindi. Kung mapapansin nyo dito, papunta na ng bottom lane yung Kaja. Ang hindi ko lang sigurado bakit bumalik siya ng mid lane. Possible na pinadefend nila yung bottom lane kay Fanny. Ang problema nga lang, hindi niya madedefend yon. Kaya ibig sabihin, yung lamang nila na pagbasag sa top lane, mababawi lang ng basta-basta dahil binigay nila yung bottom lane. Double lipat Super lipat eh. Sa ganitong Super sitwasyon, real lineup. sa ganitong situation kasi, yung Onyx, sama-sama na yan eh. Yan na yung time na may stacks na si Oheb, game na tayo. Si Wise, kailangan din nilang respetuhin yung damage output. But then again, look at this, si Dlard nandito lang sa top lane, napipilitan si Edward na depensahan yung top lane.
Yeah. Kung papansin nyo, umalis na yung Fanny para kunin yung blue buff niya at sa top lane naman kumukuha pa rin ng jungle creeps yung Tamus. Tingin ko mas maganda kung binigay na lang nila yung turtle na to, pero dahil nga nag-contest sila, kaya ito yung nangyari. Edward, parang medyo kulang dito yung Blacklist International pag nagkaroon ng Team 5. Wala pa namang team fight pero ayun yung unang huli kay Baloyski, lumipad. Si Baloyski, for the first memory, kahit saan ka magpunta, aabutin ka, Wise. Makakuha ng isang kill pero nasa likod ngayon si Dlar. Ito na yung mga pagpasok na superhero lineup pero nagpailaw na naman. Si Oh My Venus sabay pasok si Oheb. What time is it? It's Ube time! Once again, Blacklist International, kailangan mo pa rin respetuhin. Wise again with the ultimate. Dlar kontra Inferno out. Flowing blood, wala nang magaganap. Tatlo ang mawawala sa Onyx Blood. Nawala na yung Nathan tapos pinilit pa rin ng Onyx lumaban. At dahil nga meron bang ultimate si Venus, kaya hindi kayo dapat sumabak sa teamfight. Maliban doon kung mapapansin nyo si Wise, bumabawi na siya sa mga jungle creeps na nawala sa kanya. At dahil nga nakabawi na ang Blacklist, ibig sabihin ipipressure na nila yung blue buff ng Fanny. Makikita nyo dito hanggat maaari, 5 silang magko-contest lagi sa blue buff ng Fanny. Dahil nga kapag natanggal nila yung blue buff ng Fanny, mas lalamang na agad sila sa teamfight, kaya kailangan nila i-contest yun. Hindi ko sigurado kung effective ba talaga ang Fanny counter sa Ube strat ng Blacklist, pero pagdating sa pagkuha ng mga jungle creeps, dun siya nakakalamang. Pero kung yun lang ilalamang ng Fanny, tingin ko kaya rin gawin yun ng isang Roger, o kaya naman kung may konting experiment, possible din siguro si Hanzo. Pero dahil nga sila ang pro player, kaya sila yung mas nakakaalam. Meron silang timing. Yes. Chantel and Wolf. At dahil dyan, ako, go back to the, ano na naman tayo, back to the classic Blacklist na sila na ang nagdidikta ng laro. Parang ganito na nga. Oh, Edward! Pinagsasabak-sabak si Baloyski doon sa bandang gilid. Larski, mapapabak na lang. Nako, galit na ang Blacklist International nyo. Maaga na patay ni Edward yung Nathan, tapos nakuha pa nila yung blue buff, kaya ibig sabihin sunod-sunod nang kukuha ng objective yung Blacklist. Pero maganda pa rin yung planong gagawin ng Onyx dito. Si Dilarsky sa may top lane, kayo na pa siya nakatambay dyan. For Blacklist International, sila lang ngayon ang sumisira dahil nga naman, nandun din yung ating Lord. So for Onyx dito, kailangan na rin nilang sumabay sa Ube strategy kasi meron din sila mga damage eh. Kailangan kahit papano lituhin na rin nila ang Blacklist International. But then again, yung damage ni Wise eh. Walang purple si si Kyrie sa ngayon. Nakaw nila. Yung damage ni Wise, yung damage ni Oheb. If you are Onyx, respetuhin mo na eh. Late game damage din eh. And tama si Wolf eh. Yung Fanny ay, I think hindi magiging enough yung damage unless may divine judgment na ganyan. Pero buhay pa din! May, sakto kakabili lang kasi din eh. Kakabili lang din ni Wise ng brute force that time. Sakto! Malaking advantage sana yun kung napitas nila yung Brody. Ang problema nga lang, dahil defensive build yung ginawa ni Wise dito, pagtapos siya mabuo yung BOD, nag-build agad siya ng Athena Shield tsaka brute force. Maliban doon kung napansin nyo, nag-flicker agad yung Estes tsaka yung Kufra para maabutan nila si Wise. At pagtapos nila kumuha ng Lord, pressure ulit sa blue buff, tas iisa-isay na nila yung mga tower. Talaga. Si Wise, binuhos na yung Divine Judgment. That is the full combo Yes. of the Kaja and the Fanny. Yeah, and speaking of full combo for Onyx, maganda sana siya supposedly. Pero for Blacklist International, nakita na nila kung ano yung pwedeng gawin. So alam na nila dito na, oy, bawal mag-isa dito si Wise. As much as possible, kailangan meron nakatago anytime. Para if ever na gusto ulit targetin, pwede nilang hulihin. And for Onyx dito, mukhang magta-try na umiba muna ng direksyon si Kyrie. Possible antayin niya, pero hindi, wala mo ng buff para sa Fanny dito ng Onyx Philippines. Nag-iba ang ihip ng hangin, Chantel and Wolf. This is now Blacklist International gaining momentum once again in this game. Let's look at the items right now of Wise. BOD lang para sa laban na to. Athena Shield pala din. So besides the fact na hinil siya yung sustain nitong isang Brody yung nagbuhat para mabuhay siya. And right now they're pushing the tower in the bottom lane. Moonlight Immersion, Blessing of the Moon Goddess, Pailaw Technique. Ilista mo na, libre si Wise na humihit. Tignan mo! Torn apart memory. And with that, yatap si Darsky. 1-for-1 yung naging trade, pero kung papansin nyo, wala ganang maitulong yung Fanny dahil nga sa wala siyang blue buff, meron pang Kufra yung Blacklist. Dito
dito against Onyx and Blacklist International, yung pinaka-strategy nila dito. Take all the damage, i-maximize natin dito yung ulti, and Edward, buhay pa rin, nandun talaga eh. Kayang-kaya nilang tumakas against this Onyx. Wala talagang finisher pala yung Onyx dito sa laro natin. Yung cutthroat, yun sana yung gusto nila mangyari. Yung Uy, nilagpasan ni Kyrie. nilagpasan ni Kyrie. Hindi niya rin kaya, may Oo. full stacks eh. Full stacks din. Pwede rin siya makombo. Yeah. Yung cutthroat sana ni Kyrie yung pwedeng maging main finisher nila Oo. dito. Or with the Divine Judgment. But then again, 4 kills lang ang Onyx eh. Hindi rin sila nakakuha ng pick-offs Yup. para sa laban na to. Yeah, and for that, Onyx dito, ang nagiging problema is that, yun nga, may gusto lang gawing play kanina pero hindi nila na-finish dito against Blacklist Yes. International. One crucial thing too is that yung kanilang Nathan dito, hindi na rin nakakapag-free Uy, from time speaking to time. of- Uy! Conceal. Sabi nga, wait lang. Nakakaramdam ako dito ng pwedeng pumunta. And good save there for the Matilda of Onyx. Blacklist International, ang ano naman dito is they're now aggressive. Alam nila na may item na rin si Wise, kaya madali lang for them na mag-deal ng damage. Yes. Overtime na eh. Talagang ito na yung oras. Actually, ang ginagawa naman ng Onyx ngayon ay hindi na sila lumalaban eh. Ang magandang ginagawa dito ng Blacklist International was again Edward. Kanina nahuli niya agad si Baloyski nung isang team fight around dun sa purple buff, also giving the chance sa free lord para doon sa side ng Blacklist International. Napaka-crucial ng mga ginagawa dito ni Edward, at lalo na doon sa pag tinatalunan niya doon si Baloyski. Kasi alam niya, tama sila na dito eh, Chantel, na walang pangtapos sa mga kills. Yeah, walang ang Onyx Philippines. Wala yung tinatawag na the finishing The touch. finishing touch, wala yun eh. So, ang finishing touch dapat is si Baloyski. Oo nga. But it's not the case. Yung Blacklist yung meron eh. May torn apart memory sila eh. At nandun na si Edward sa batang gilid. Eto na, meron bang pasok si Dilarski. Nagtabi-tabi na naman ang Blacklist. Tumakbo si Idlar. Sabi niya, nakita ko na yan. Hindi ko kayo pwedeng labanan. Blacklist International pa rin ang nangunguna at mukhang hindi nila mapapasok yung tower, pero the pressure is on Grabe. para sa Onyx Philippines. The pressure is on the side of Onyx Philippines. Kita na natin dito ng mga pitik ng damage ni Wise. Hindi Sakit pa na mapasok rin eh. dito ng Blacklist hindi mapasok dito ang Blacklist International. Good thing for Onyx, nakakuha ng buff dito si Fanny or si Kyrie. So nagkakaroon siya ng mga split push. Pero masisira na yung mga inhibitor turret Pwede dito ba ipilit? ng Onyx. Pinipilit? Pwedeng ipilit. Pinilit talaga si Brody. Nakatipi pa uwi doon si Edward. So this will be a defense, and Kyrie baka makombo siya dito. Yun na nga yung mangyayari. Pwedeng Nailagan. Oy, grabe, nagkakatipihan doon sa bottom lane. Magkababayan yan eh. Yeah. Si Edward. Balita ko nga isang school lang sila eh, nang galing. Yeah. Si Edward at si Kyrie. At kaya si Edward, gustong-gusto niyang talunin si Kyrie ngayon. Pero okay, familiar territory for Onyx Philippines. Basag yung mga tower, game 1 ganito din. But now, I think mas maraming opportunity ang Blacklist Yes. to end this. Nagko-conceal din sila at walang damage yung Onyx this time. Oo, kung mag-for Onyx dito, kailangan mo na lang makakuha ng isa. Maka-take down Okay, kami. okay. Oh my God! Masyadong malalim yung pwesto ni Edward doon. Akala niya siguro magpo-focus pa sa blue buff yung Onyx, kaya doon siya dumaan. At dahil hindi pa rin ibibigay ng Blacklist yung Lord kahit 4 lang sila, kaya ito pa rin yung nangyari. May mga immortality sila, 4 sila na nandito. Itutuloy pa nila, papasok ngayon si Oheb. Sinong main target ngayon? Si Dilarski. Set up na naman para kay Aji. Lumipad na dito si Bimo. Ayun yung pailaw ni May Venus. But look at Kyrie! Hindi siya makapag-land ng damage. Ang dami niyang kailangan putulin. Oheb! Pero ay naku po, si Oheb nandun sa bandang likod. Sinong huliin? Si Bimo! Makapag-flicker out si Bimo this time. Baloyski tumatakbo na din. At naku, Uy! kaya pa. Napapaligiran Oh! ng mga agents. What is this? Psycho, hindi kaya. Yatap din si Mr. Baloyski. Bimo, kailangan mo nang tumakbo. Hinahabol ka na ng 4 na Oh no, blacklist. nandun pa si Edward. Pwede habulin ni Edward. Edward, okay. Hinarangan. Wala na. Hindi naaabot yan. As Blacklist International, sabi nila, disiplina na lang. Mag-lord na lang tayo. Wow. Grabe yung Blacklist International. Pag may nakikita na sila dito na isang hinahabol, nasa na nila eh. Hindi pa rin nakakauwi si Bimo. Hindi pa rin talaga. Hindi. Maganda yung desisyon ng Blacklist na lumaban pa rin kahit 4 lang sila, maliban sa meron silang mga immortality
wala nang ultimate yung Kaja, tapos wala pang blue buff yung Fanny. Yun yung dahilan kung bakit lumamang pa rin sila sa teamfight na yun. Ito na yung Lord ng Blacklist Here we go. International. Here we go. Ultimate para kay Oh My Venus dito. Dalawa ang nawala sa side ng Onyx Philippines. Sabi Tower nila lock. kami naman na magta-tower lock. Kanina ginawa nyo to. Ito na ang Sana marami ka natutunan sa video na to, at kung meron kang game na gusto ipa-analyze, i-comment mo lang sa baba at susubukan natin gumawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.